Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Tapa ah. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Hello, Manggas! Hello, tita. Isang 85 years old na senior citizen na babae ang naging dahilan para ma-delay ang isang flight Bakit? ng Philippine Airline mula sa Tacloban City. Why? Ang ingay mo. Hindi na naman ito nakainom ng gamo. Mula Tacloban papuntang Maynila, na-delay at na-hassle ang mga pasahero nang dahil sa bomb joke ng 85 years old na babae. Kabilang sa mga naantala ay ang 71 kongresista at mga kawani ng media at mga tauhan sa kamera. Galing sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, ang mga nasabing mga personalidad at di maiwasan ng mga kongresistang madismaya sa ginawa ng nasabing senior citizen. At ang isang mambabatas ay nagsasabing titignan niya ulit at paigtingin pa ang kampanya laban sa bomb joke. Dahil naantala sila, na-delay ng halos 2 oras ang kanilang flight pabalik ng Maynila. Ikaw, kabisyo, may alam ka ba na bomb joke? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Beshi! Morning ko! Morning, Tits! Kabisyo, feel Good good morning! Adlang Thursday na karon mga kabisyo, September 5, 2024. Sa oras na 7:30 ay kasama na ang cool na angkol. Hindi nagbabomb threat pero nambabomba ang koldago! Kasama niya rin ang pambansang tita dahil bakit ka nanonood ng radyo. Hindi siya nagbabomb joke. Pero gusto niyang magpabomb. The bomb. Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col. Very bad yan kasi nasa batas na yan eh. Opo. Dali lang. Oo. Sinasabi nga, may na talaga bang naparusahan na dahil sa bomb joke na yan? Parang wala naman tayong nababalitaan na parusahan talaga kasi, sige, consider muna? kasi matanda Warning na. Warning muna. Oo. Siguro hindi na parusahan kasi nga hindi na umuulit eh. Oo, yun na Hindi nga. na umuulit. Pag umulit ka na umulit, despite ng warning sa'yo, in spite ng warning sa'yo, may something ka na parang ako. Diba? Uy, buti umamin ka. Pero eto nga, Tits, ang sinasabi ng isang mambabatas, dinouble check niya yung airport doon sa Tacloban na parang wala siya nakita mga warning signs na parang no smoking, no bomb joke. Meron namang ganun, no to bomb joke. No to sex bomb lang. Gusto ko yan. Pwede yan pa sa hindi lang sa airport. Sex bomb dancer? Yun na nga. Sa airport sila sasayaw? Oo, hindi bakit? lalo ma-delay yung flight. Basic. Tama. Kaya tinitignan niya ng mga mambabatas at even nga si Senator Tulfo, sinabi niya na i-double check nila itong Presidential Decree number 1727 or bomb joke law dahil 1980 pa pala ito pinasa, parang outdated na siya. Kaya parang walang napaparusahan.
Dapat Oo. Oo, dapat may na, may i-refresh adjustment. yung Oo. website. Kung anong... Saan kaya ito pumasok na website? Oh, wala akong sinabi na may pumasok ka doon sa pula na tube. Tubeless.com. Ayan. Kaya sa totoo naman agree ako na sana po may mga nakapaskil para hindi na rin maantala lang. Oo. Kasi ang sinabi daw ng matanda tits, no? Nag-joke siya na syempre yung bag niya mabigat nung kinarga nung FA, nung flight attendant. Crush ni Mang Kanor. Basic. Sabi naman ni Lola, sabi niya na, ay, mabigat yung bag ko dahil may bomba yan. Alam naman nilang joke yun, pero siyempre ang personnel ng airport ay basic na yan. Magpatupad ng batas. Of course. Sa Basic. loob ng airport. Pinakauna is, ang pinaka-basic po dyan ay ang safety ng Oo. lahat. Kahit sabihin mo, ay joke lang naman, joke. Kahit Oo. gano'n, hindi pwede. Paano pala kung hindi yun joke? Oo. Imagine, 71 congressmen nandoon sa flight na yun. Diba? So para maiwasan po yung ganyan, agree ako doon na mas paigtingin pa yan, yung kampanya laban sa bomb joke, para hindi na makahassle at mapirwisyo. Paano pala kung may Tama. connecting flight ka, edi papunta ka ng abroad? I-joke mo na lang, hala, may babae ako, pero joke lang yun, wala. Diba? Ay, hindi yun joke. Halata sa'yo, Brad. Halata. Basic na sa'yo yan. Basic sa'yo yan, Brad. Halimbawa, sabi mo, halimbawa ako, uy, loyal na ako. O maniniwala sa akin lahat. Ayan ang pinaka-joke nyo. Ay, nako. Kaya, Mag-joke ka na, basta grab driver, loyal. ay, pinakamalaking joke yan. Mas malaki pa yan sa bomb joke. Ay, nako. Kaya tuloy na antala, pinababa. Yung pasahero. Hindi, yung piloto. Siyempre, kasama sila Alangan na may iwan sila sa aeroplano. Yung pasahero. Yung si Lola. Oh. Naglabas siya ng senior citizen ID. Si Lola? Yung piloto. Uy, pwede pa pala maging pilot Uy, yung di matanda. babaero nga yun eh. Yung piloto? Pasahero. Uy, bumisita dito. Yung babaero. Yung piloto. Oh. Hindi na nagparamdam sa'yo. Yung piloto. Oo. Uy. Kasi habol niya lang tikim eh. Uy. Nadadamay na naman kami dyan. Yung mga loyal. Pati kami. Kasama ko doon. Yung pasahero. Bam joke yun, bam joke. Mas matindi pa sa bam joke yun, Mang Kanor, ha? Na loyal ka, ha? Para maiwasan po talaga natin na maka-disgrasya at maka-abala, wag nang mag-joke-joke ng ganyan, ha? Kahit sa terminal, for example, PITX. Diba, papasok ka dyan, may security guard. Tapos i-check yung bag mo gamit ang kanilang, anong tawag doon, Mang Kanor? Magic wand. Magic wand. Tas Na sasabihin mo, nagva-vibrate. Uy, anong klaseng magic wand yan? Pahiram. O, di ba? Tas sabihin mo sa, kahit sa mga mall, pagpasok, sabihin mo sa guard, okay lang yan, Chip, wala namang bomba dyan. Bawal yun. Basta yung word na bomb or bomba, hindi mo talaga pwedeng... Sex. Kahit yun. Bakit ba ganun? Bawal sabihin eh. Sabihin sex. Sex. Sex, you're my sex, baby, you can turn me on. Diba? Basic! Di ba? Kaya, totoo yan. Tama naman yan na outdated na sa tingin ko. Dapat meron ng masampulan talaga. Para Na hindi pasahero. na piloto. No? Ay, nag-bomb joke eh. Yung pasahero. Yung piloto. Yeah. Welcome to Philippine Airlines. Dali lang, lasing yata itong pilot natin. Laruin mo yan. Lagyan mo ng reverbs. Ay, hindi, yung telepono. Yan. Ayan, yan. May ba ganyan marinig mo? Sandali! Makinig tayo. Ay, mga pasahero, makinig kayo, ha? Yan na yung pilot natin. Okay, go. Larga. Oy, gusto mo ng love letter. Umayos ka. Pasensya na po, meron. Ano nangyari, mga kanor? Meron pong signal. Out of signal. Sige. Welcome to Manila. Lasing po yung ating pilot, ha? Pasensya na po. Ganyan yun eh. Hindi ko naiintindihan eh. Yung pilot?
Yung pasahero. Lasing nga. Yung pasahero. Yung pilot. Sabi, daan muna tayo sa gasolinahan. Yung pilot? Yung pilot? Yung babaero. Uy! Sabi niya, ay, sa kanto lang po ako. May pasahero. Yung pilot. Tumalon, may parasyon. Yung pasahero. Yung pilot. Ang ganda eh. Nung ipi. Ah, Ng pilot. alam mo yung meaning ng ipi? Ano? For uncle. Basic. Basic. Uy, grabe, damay na naman kami dyan, no? Si Kajut, damay na naman. Happy birthday. Naiyak pa naman yan, birthday niya kahapon. Ay, good morning kay Sir Arnold Malyari ng Elijah Hotel. Ayan, na sir. isang Sir Arnold, isa kang... Uy, hindi yan. Hindi, loyal yan. Loyal yan si ano. Lord, I offer my life to you. Ayan, ganyan, Sir Arnold. Mabuhay ka. Ayan, speaking of mabuhay, nako, talagang mabubuhay tong winner natin pag nahabol pa niya tong kahit masama yung panahon. Sana'y makahabol po ang isang UB Express driver tits na winner natin for today. For Metro Manila, si Felipe Andrada, isang UB Express. So, meron ka pang around 20 minutes. Tama. Para mahabol mo po at madagdagan namin ng 500 pesos ang iyong 1.5 sa ating Love Dose. No boundary. Magdala ka lang, Uncle, ng jacket. Para maging 2,000 na yan. Ayan. So hanggang 8 po ha. Antayin po namin kayo, Uncle Felipe Andrada na isang UV Express driver. Ayan. Good morning also kay Ma'am Lorraine Flores, may pagpaminaw. O si John Leo Aki, ang akong amigo. Taga-airport ito. Ay! Grabe basta to. taga-airport! Oh, taga-airport. Uy! Basic. Ano mang kanor, punta tayo sa Elijah Hotel, libre ka daw. Maganda kasi doon, yung pinakamagandang hotel doon sa Lawag, Dasmariñas. Alam ko naman maganda yung hotel na yan. Pero may maganda ba doon? Siyempre! Di, tara na! naman Tara na! Tara! Let's go! Bahala na kayo Junior sa Lasaur, ha? Uy! Mga kay Mang Iman! Dali-dali pakikinig sa 90.7 Love Radio! Ano pa bang i-memorize yan? Basic! That portion was brought. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!